Testing 1, 2. One, two. Ito ka nang aling ilabang mga bam. Aurot nan. Nurgay na, ngayon niya na kami aurot. Ang ganyan naman kay. Harga na naman aling yan. Tawa jam lewajan ng kay. Boy and Anthony. Kita ko biruin. Si Pepe doon ni. Prenongan gue. Halo, Brenda. Inga. Tawa ale wala yaren. And